You have 15 minutes to do so for cross-examination. The time starts now. Ang gitukod ni Cristo ka Iglesia sa Jerusalem, nakaabot ba sa Roma? Yes or no? Patay. Categorical. Yes or no? Pag-iusap tayo sa kautanan. Patay na. Categorical. Ang gitukod ni Cristo nga pundok sa Jerusalem o Iglesia, nakaabot ba sa Roma? Yes or no? Nagabon mo, pero di rin. Abot dahil, abot. Dili ko Roman Katolik. Ang nag-abot dito. Ano man? May awal ko! Private opinion. Okay, what is your objection? Refrain from usage in a word about yawan. Okay. Yun na, manyanan. Nilinilis. Pero nagkabutan niya siya di basa. Okay, objection sustained. Okay, no. Mga counter objection. Okay, what is your counter? Sakpan Sa siya. mana sa mga personal, si Paul ang lalaki ng isa ay sa mana sa kung kitawagin pa, babasa na ako isa ng Okay, Kung siya, kung timan siya, kasama ko, pero dili. Okay, Pabilin na sa sana sa nila. Rudy, padayon ka, kaya wala nag-reverse na yawa sa tao, pagdili ka sa kanas. Okay. Okay, So, ikan sa imong baba nito pagka na yes, Bradford, ang itukod ni Cristo sa Jerusalem nakaabot sa Roma. O yun ka ba ka na Roman Church? Dili, ang ano Paul, kay nakaabot man, dili kay anadaan gikan, mauna makaabot sa ikabuha. Gikan sa laing lugar, sa Jerusalem, okay, what is your objection? Violation of the rules of debate number 5, always be responsive to the question. Okay, So, ako name us kauna na- kautanaos pa. Kadto bang tuwa sa Roma ba? Na iglesyang gitawag, kaya ang word nga iglesia, i-call it out. So ako gigamit to ang Roma 1:6 nga itawag ang mga taga-Roma nga mahimong iya ni Cristo o katawhan sa Dios. Kadto ba Roman Church, yes or no? dili. Objection na dili. Okay. Explain ako. You Paul, have kay Nunay basahon din 50 seconds. Una kay basahon na nakaabot din. Ang claim ang kundi nga kanina, Mr. Moderator, is 33 AD. Pero ang libro nga sikular nag-ingon, the Roman Catholic Church in Jerusalem established in 1099. Very simple. That is why, dili mo sila ang nag-abot. Paul, dili ka mo ang nag-abot. Ayaw. Unya na ako dito lang. Dili ko ka mo, Paul. Dili ko ka mo. Ayaw mo pagkanggulang, Paul. Kung Katolik man galing ko, Paul, yes, possible Katolik ko. But not a Roman Katolik ko. Balik ka sa proposisyon sa Roman Catholic Church. 10 seconds. Dili ko ka mo. Ay, ko rin nga rin. So, matod sa inyong libro na Okay, point of order. Wa pa naman yung 10 seconds. Okay na, next I will, question. Mr. Moderator. I will. Next question. matod din the Roman Catholic Church was in active existence in Olstein. Sakto rin din. For clarification, Mr. Paul, kay ito... Okay, repeat yourself. Matod sa inyong libro nga na-presento, the Roman Catholic Church was in active existence in Olstein. Sakto rin, yes or no? Before ko matubag, Mr. Moderator, I invoke the rules. Ako may right sa rules. Basahon na ito. Magbasa ko yun. Okay. Tawa sila kay... Oh, basta. Palihog ko sa katong reference. Ipabasa sa moderator. Okay, it states here, number 5, verse 8. We know therefore that which, when fully developed, we know therefore that which, when fully developed, became the papacy.
the Roman Catholic churches was in active existence in all states. Although it was restrained for a time. The Roman Catholic Church was inactive for existence in all states. Binaw mo, kaya explain na. Okay, Explain na. Okay. Okay. Your time is 34 seconds for your answer. Muto ko, mga pinagka. Ano? Yan naman ako. Galing mo si Brother Paul sa iswa, became. Anong became? Not in the first of the foundation. Became. Pero ang isulat niyo dire, 33 AD. Ang became, ulah-hira sa foundation. Pero founded by Solomon in 33 AD. Pero sa buong pagibasa, became. Ang bikin. Anong became? Late. Time. Next question. Also man ang bikin din ang papase. Excuse me, catch up time. Para masakit na ito ang pangutana, hilot sa ta. Okay. Hilot sa ta. Okay. Question time sa kay Mr. Paul Statson. Definition sa bikin kay. Di wala man na yun. Pagkasabutan. Nagpasabot We nga. know Naulahi. therefore Mian ha. that which will Bikin. fully Nahimo deliver ka ni, nahimo ba? became ni papase. Ang bikim, retirado sa papase. The Roman Catholic Church, lahat na po siya nga subject, was in, dili active one word na, inactive. Existence in all states. Ito ba? Hindi. Ako kabasa na ang bikim din retirado sa papase, whereas ang Roman Catholic Church was inactive during all states. Yes or no? Yes or no? Mr. Moderator, let me clarify first. Point of clarification. Sa kataas dito dapita, doon na dito ay tama. Asa dito dapita ang iyang ipapangutana. Katong doon ay bigay, doon na tuman. Pagkayo mo basang nagudro, paduol dito yung mga ibabasa. Ano ang pangutana? May ingon mo sa Mr. Moderator na ang bikim niya, referende sa Roman Catholic Church. O nang iklaro na ako, para mag-clarify doon na issue ba, kung saan buti pa sa bukidin. When we know, therefore, that which when fully developed became the papacy. So ang became is about sa papacy. Whereas the Roman Catholic Church was in active existence in all states. Sakto ba ni? Yes or no? Mr. Paul, ako yung nasa outro anak para wala na sila iwan. Okay, para magkano, basit ko na ikapitulang nabuban, so ako'y basa, no? We know, sagot sa we know, no? We know, therefore, that which, when fully developed, became the papacy. The Roman Catholic Church was in active existence in all states, although it was restrained for a time. So that, although the Roman Catholic Church was unknown by name in most states, the movement which came to bear that name was in existence and at work in his time. Okay, ang pangutana, ako gabagon. So, clarification mo ko yan kanina. So, ang pangutanan, correct lang
ibasa ito ngayon kung sa mga specific ni mga follow-up question, anak. So, ibasa na sa Mr. Moderator na ang likim din refers sa papasin. Ah. But the Roman Catholic Church was in active existence in both days. Sakto ba rin? Yes or no? Okay. That is right, that is right. Kahit sa tumuhin mo. Uy, yes or no, yes or no? Katigorikal. Ang mga... Yes or no, yes or no? Pag-asa. Yes or no, yes or no? Okay, objection, what is your objection? Categorical question must be answered categorically. So, pag-usapan niya, sakto ba rin inyong libro? Yes or no? Ay, sakto, sakto. What is your process? Sakto nga lang sila. Ay, sa last panggo dito, Sakto, nakasulat, unknown at that time. Sakto, sakto. Ikaduha, nakita mo na ng English ba? Ikaduha, became mo yan yung unknown. Kung masamot, Papase, papase. ang simbahan na naadit to, naadaw sa panahon ni Paul, pero dili to ang mga balaan na anak sa Ginoo. Namay papase, Ang papase. mga pitin, namin po. Kaso lang din mo, all. Di po to ka na. Okay, any follow-up question? Kung wala na yung- Salamat, salamat. Salamat sa imong tubag, giingon ka na sakto yun na ang giingon sa inyong libro nga the Roman Catholic Oh, Church ay, papasig. was in active existence in Paul's day. So, salamat na insakto. So, pagkutana, na insakto man din eh. So, naa na ang Roman Catholic Church. Active na siya in Paul's day. Kaya dito ba magkakainsakto? Yes or no? Yes, Okay, so, elaborate your answer. Yes, but he can elaborate. Okay na. Okay na. Ngayon diri nga sila ang ikinig. Kapag dito, ang Roman Catholic, magkasasalaw tanan. Magkasasalaw tanan sa yawa. Ikaw gawin, kaya hindi naman ikaw yawa. Magkasasalaw. Kaya ang sumpay sa buko. Kung sunod mo, it seems na tama ka. Pero kung anong sumayo, alik ka. Masasala sa tanan. Explain ako. Wala na may baboy. Okay lang. Okay, so, you went here another time, so any follow-up question from the affirmative side? Yun yung Roman Catholic Church na now. Ang battery? O yun yung Catholic Church nga capitalized. Ako kadadar ako ginagamit. Pero lahi ako Lahit din nga bundok O maura. o maura. Kaya ano? Kaya ano? Nag-exist man po ang noun, kaya nung unang panahon, samtang ang singular record nag-ingon, tinay naman mo. Santo pa, ay ramang manggoytan. Okay, nice. Santo pa, lahi lagi kaayo. Pwedeng ka lahi agyo Dili sa sa small, mga o sa ang kapital. Mga kita, ano na yung purpose nila ang word na ang kapital. Dili sa mga- Dahil purpose na siya, para kita, makasapunta sa syntax. Kaya bang kinaukuyan sa limong istorya ba, makasapunta. Una ka dunay capital letter, dunay small letter, dunay adjective, dunay noun. Aron nga ang mga leader, makasabit, ayaw mo si Paminaw safety. Uy! Ayaw mo si Paminaw. Malita na mga kaibigan sa patuon. Oo. Kung mundaw lang nato mga kaimbos, kalakot, ang mga tanak putag, kaya sa bilis na, bahalang dili. Okay, time. Oo. Time. So, next question, you have 6 minutes more. Ato sa the Illustrated Dictionary of Essential Knowledge, pahina 26, Catholic Church, shorter name for the Roman Catholic Church. Agoy. Dili usap ni dili. Yes or no? Record. Bluetooth para Okay. Ayun po, may last yung mabasa na po, Mr. Rodrigo. Malipay man po. And reading the book, Ang mabasa, Digest direktora. Dictionary of Essential Knowledge.
So, can we cite Mr. Paul as a specific to yung mag-cite? Catholic Picture, Church. picture. So Catholic Church, it says here shorter name for the Roman Catholic Church. Okay. The term is also sometimes used to refer to any church, which is governed by bishops, such as the Church of England or the Russian Orthodox churches. Roman Catholic. So, pwede na po. Okay, tayo. Pakutana. Ang pag-iimbitasa. Ato sa ibasa sa moderator, Catholic Church, shorter name for the Roman Catholic Church. Yes or no? In fact, iya pa utana. Yes or no, yes or no? Yes, yes, yes. He answered yes, so he is there, but he answered yes, but he can elaborate his answer. Mr. Moderator, mukhang niyo po. Labi na sa connection niya sa Lord. Bro, many times na mutubag ko, inong yata sa bumaros, yung may qualification na minutes. So, please allow me na matubag. After Okay. yung musulit. You have 50 seconds. Alright. Okay, sige. Start na 50 seconds. So, the question is, Yes, ito ba? i-refer usa niya dito sa the Roman Catholic Church. Ang inyong tingog ito ba na ko? Yes. Dito sa iyang question. Apan sa sunod dito, i-refer po niya sa lain po na simbahan. Basta ka yes, ito bag. Basta ka yes. Basta ka yes. Answer your question categorically. That's true. Yes, But yes. the truth of the matter will come out na nakatili lang niya itamo. Yes, ito ba, yes. At least, Hindi pa yes. sa 1618. Ang mga sa 1618, singular na, church na lang. Yes, Hindi ma'am. na churches. Basta ang gingo, yes, yes. Yes, ito ba, yes. Basta ka ito bag yes, okay na, okay na. Okay, so... Basta ka ito bag yes, okay na. Iyang tubag. Yes. Yes. Ah. Ang Roman Catholic Church, Yes. shorter name na sa Catholic Church. Yes. Salamat. Mr. Moderator. Okay, Salamat lang. Ano yung sa question? Point of order. Mr. Moderator, na lang guys. Nagpasalamat na. Natubag na. Hindi lang sa tamang-sama, no? Kay maminota sa Singa Party. Next question, next question. Makadirect na kung sila ang mga concern. Mr. Moderator, namutanas siya, natubag na ko. Yes. Yes. Ang next, Mr. Moderator, nagtibag na ko sa gahan. Premise ba na? Premise to premise. Ito premise. Objection sustained. Mahuman naman yung tubag. So what is your next question? Resistion. Paluak ba ka sa panguntangan yung kasi? Matod sa imong ibasa, kanos natukod ang Roman Catholic Church? Matod sa imong ibasa. Are you ready? Okay, tubag. Tubag ulit. Start. Ang gala, may taas ng oras na ito. Loading. Ang tubag natin eh. Or, hindi ako wala. Ayan, so, tubig po. Taas na ng oras. Kita tayo. Kita tayo. Ata pa na. Matay oras, matay oras. You want to use your time. 30 seconds. 30 seconds. The Roman Catholic Church in Jerusalem established in 1099. Ipabasa. Okay. Moderator. Okay. Panas na explain. So next question. I-invoke na ko, nabasahon na ko. Wala na lang. Tama ko. Wala rin pa lang. Okay. Ano subject? Ano subject? Tanawa subject, tanawa. Ano subject? Subject. Ang subject, ang subject. Wala akong ibasa. Pagbasa sa Roman. Ang pag-abot sa procedure Wala na. Ibasa na kanina, direct. Wala ako sa pagbasa. Picture. Okay, Roman Catholic Church, Picture. Jerusalem. Ayaw sa lagi. Sa pagkito. Waktu dari soal itu wala ka na. Natubag ko na. Diyan ka siya. Pasawa sa naman yung ibasa. Si Paul po sa request ko, napay laing ibabasa. Okay. The Roman Catholic Church in Jerusalem, established in 1099. During the first
crusade was before. Agay, Paris Crusade. Crusade ay, crusade ay. All the branches and Bible translation used during the debate must be accessible to all debaters and the moderator. So, ibabasa ko ilang ibasa ko kanina. Okay. Okay. Alin siya, nasa'y tawag point of clarification of the Timon. Ay gusto mo masahod. Okay. So, unsa man na sila. Point of order. Yes, point of order. Babasa, babasa. Mr. Moderator, ang ilang bisyo, ang ibasa. Okay, point of order. Sige. Ang ilang ipakatan na basahan daw according sa isong ibasa, according sa akong ibasa, unsang ibasa. Akong ibasa. Okay, dili iyang ibasa. So, ibasa na ako, kaya ang mong ibasa, Mr. Moderator, ako na lang i-highlight. Sa dihang ibasa ni mo ang akong ibasa, ibabasa niya atras, iyahan na ng basa, dili na ako ba? Sagpan. Wala niya Context. Okay, Babasa, babasa. Next is your question. Next question. Ako sa clarification dito ko basa. Okay, point of clarification. Kapon. Minaka. Point of clarification. Kapon. Rolling, please. Okay, my rolling is to allow Mr. Paul to clarify. Recognizing his point of clarification. The Greek Orthodox Church maintains a patriarchate with jurisdiction over the entire Holy Land. Russian Orthodox churches, one governed from Moscow and one in exile, have considerable properties dating back to Tsarist time. The Roman Catholic Church in Jerusalem, established in 1099, the first was dissolved when the Muslim won the city in 1244. The Franciscan Order, which since 1334 has been the custodian of the Holy Land, is charged with safekeeping Roman Catholic rights and properties in Jerusalem. The Latin Patriarchate were established in 1847. Explain. Established sa Simbahan Katoliko. Okay, so, since we hear both parties, point of clarification has been heard. So, let's move on to the question, Mr. Paul. Next question, Mr. Paul. Let's move on. So, next question is required to be Premise. Kung inyo ng tuuhan, ibangga ninyo ang inyong libro, anak. You can say that in Mosamay. Finally, in 1798, 1,260 years after the edict, 538, the Roman Catholic Church received a libro. Ano naka-receive man ang Roman Catholic Church o libro? Yan itong 538. Wala ang Roman Catholic Church sa 538.
Ang pangutana ni Sir Paul, ano man na? Ngano mga naa na may Roman Catholic na resito ang libro sa bayan 38. Kung sakto tong inyong ingon, ang pagkatukod sa Katoliko, pinintinahin na ang Espiritu, ang Patriarch man, ang Kustodian ito sa Bumansang Jose, ang Franciscan Order. Okay, you can answer the question. Ano man? Before I answer, I object Mr. Moderator. Akong tayo akalan sa kong mga Stop mo lang tayo. Objection. I want to read again, reiterate. Pakito. I want to reiterate again the Position. The Roman Catholic Church was founded by Jesus Christ in 33 AD, based on the Bible and based on secular reference. Affirmative. Signed, Paul Alima. Why is it? Ako naman ko ng affirmative. Kapuhan ba siya na ako? Wala ka nag-listen nagtubag. Nag-listen nagtubag. Now, please, Mr. Senator. Ay, maklaro ang iyang sulti. Ako na Counter objection. Ang iya mga Gisundan ang pangutana, gisundan. Gisundan ang ang pangutana. Inquisition, ang Catholic Church, tinitirahin mga muna na tukod. Kana. Bisan dili na ako pagkatukod sa iglesia. Kung matong siya ng libro, 538 na naman ang Roman Catholic Church. So ang pangutana, asa ba insakto? Ining inyo o kanang inyo na misinterpret nga libro? Sakto ni. Kapag tinarigin. Okay. Answer. Ibasa. Sakto. Okay. Anong ginamit ko ni Mr. Paul? Tungkol bang guna sa imong proposisyon? Kung wala unta ka mag-isko, o 3380, askan! Wala ka Wala. ano man, pamupos ba na mo sa akong libro? Ang dili, ako'y affirmative, Mr. Paul. Kiputon. Ulat ang ako ay ako ng pamatutan. Nalibog ka sa kinukubig. Okay, next question. Nada lang tayo. Ini inyong iingon sa inyong libro nga 538, diha ng Roman Catholic Church. Naka-receive na sa libro. Sakto na o Sakto! Yes or no? Sakto! Sakto! Ano? Ano? Kay dili lagi na mausap ng 380. Sakto. 40. Bisan unsang nga date ang atong gamiton. Mali lagi ang 3380. Kay dili mabasa At sa least kanang sakto. titular. At least sakto. Among libro, among pangabutan, kaso lang negatibo. Di nakapatulan. Ay ako lang mas sa anak. At least sakto to ba? Dapat mo ibasa libro. Maestre sa iyo libro. Imo bang bulot? Okay, yung Ay bulutay. Ano man, makalaw ka buluton mo? 10 seconds. Kaya nagising ko. Papayo ko ng mga ninyo, kapayag ka? Kailangan lang balik ka sa iyong proposition na ginagawa. Fine. Follow-up question or new question? As affirmative, na ako'y katungdanan nga ako ipagutana ang akong i-affirm is on sa atong rule. Bato sa ruling and universalist encyclopedia, na usa sa mga secular reference, Catholic Church, the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of the Pentecost. More specifically, the name denotes the body of the faithful communion with the Bishop of Rome, hence often called Roman Catholic Church. Base sa secular reference, kinsa may nagtukod sa Katoliko. Base sa secular si Cristo, yes or no? Before ko mo answer, I will Yes or no? I will use the rule. Mr. Moderator, please read. What specific rule? Anong ipabasa na ko sa Rules ng Batumagon. Paminaw sa ko. Okay, what specific rule? Yung gusto nila sa... Mabasa sa siya. Ano yung ibasa ba? ito yung Ito na, papasa. Kailangan sa itong role na Oh. ang affirmative
ang iyang point of question base sa iyang permission. I-affirm man ako base sa second reference na ang Catholic Church itubo ni Cristo. Sakto ba na mabasa sa second reference ang nagtungkol sa Katoliko si Cristo, ang Roman Catholic? Yes or no? Sa'yo. Okay, Tubag. Tubag. Imong ipangutana sa buka. Sa'yo, walang yes or no niya. Walang yes or no niya. Yes or no? Balik. Yes or no? No. No, no. Okay, no. Tungod kay. Mr. Mulito, Ay babasa na. ako. Babasa ako. Ano yan, ha? Babasa tayo. Ayun, Babasa tayo, babasa. okay, Babasa, babasa. objection overruled kay nagtubag naman Babasa. siya ana na mo clarification after siya tubag. Babasa, babasa. Wala man siya na project. Ikaw na sa limong kasahaw. Ano na gagawin na kanya? Mga na objection Babasa, overruled kay sayon ka. Babasa, sir, babasa. At tubag ang mo ni. Ang imong Yes or no, ang Lord? imong natubag naman ako kanina nga no. Kaya ang imong ang premise na Roman Catholic. Bago pa lang imong gisulti, the Catholic. Hindi lagi mao ang nakasulat. Ili mao. Bisan pa kung sa imong isulti, kaya imong proposition, dili mao. Ayaw midad nato sa pagkabugo. Kaya kami gabantay ni sa mga words na mong ipasulti. Kaya madunggan o. Okay, fine. Ipabasa, ipabasa. Okay, Ipabasa sa moderator. atay sorry depende na kung sa inyong sports karon. Since time naman, and then na gusto nga point of clarification. Oh, ipabasa, gusto ipabasa. niya ipabasa, kamo, kung mutugod mo, nabasahon, nako, o hindi. Sige. Oh, basa, basa. Hadlok, hadlok, hadlok. Hadlok. Paglipay, lako na sila. So, Hadlok, hadlok, hadlok. basahon yan eh, sa Samarin. Mr. Moderator, Hadlok, hadlok. for a while, Mr. Moderator. Okay. Oh, wanay tayo, wanay tayo. Isang taka, anhiog sa'yo. Kay matol pa ni Brookstal Ward, gamiton ang chip mangkalita. Ayaw talay, dito ka na hadlok me. Tungod sa Hadlok, gamiton. hadlok, hadlok, hadlok. Ipabasa, ipabasa. Alright, wala ko na sorry. Basa, basa. Ah. Ayaw na na. Wala na tayo, wala na tayo. Wala na tayo, wala na tayo. Wala labutan. Wala na tayo. Point of order. Wala labutan. Time na. Time na, time na, time na. O yan, ingon ko na kung mabasa magaling siya, di na time karon dito na sa summary. Wala ba sa iyo lang hadlok? Ang ruling, dito na ka sa summary. Hadlok ko sa Ang summary na to, 5 minutes each. Maguna ang Ay, nahadlok ko sa negative, bago ang affirmative.